Hi guys and welcome back to another video. Before we start, gusto ko lang magpasalamat sa mga patuloy na sumusubaybay at sumusuporta sa akin channel. And again, please don't forget to subscribe to my channel and yeah, let's get started. Alright, so in today's video guys, may gusto ka bang bilhin sa Shopee? Like yun na, like gustong-gusto mo talaga siyang i-check out ngayon. Pero wala pang sahod, wala pang pera. Well, may good news ako sa'yo. Dahil sa Shopee, pwede nang mangutang. So if you're interested, just keep on watching. Alright guys, so in today's video, sabi ko nga kanina, na ang pag-uusapan natin ngayon ay paano mangutang sa Shopee. So, sa Shopee kasi ngayon guys, meron na silang tinatawag na Shopee SPAYLATER or SPAYLATER. So, if you're familiar sa Lazada, and meron silang bill-is na tinatawag. So, yun yung way kung paano mangutang naman sa Lazada. And for Shopee, they call it SPay or Shopee SPAYLATER. Alright guys, so sa Shopee SPAYLATER or SPAYLATER, so ang way nito is pwede kang bumili sa Shopee and then babayaran mo siya installment. So available siya for 2 and 3 months installment. Ayan. So saya guys, diba? Masaya ako dahil matatry ko siya today. So paano nga ba siya gawin? Let's get started. Okay, so first step guys, of course, kailangan natin i-activate ang ating SPAYLATER. Take note, kailangan updated ang inyong mga Shopee app at meron kang Google Play services. Kasi kung hindi updated at wala kang Google Play services, hindi ma-activate ang inyong SPAYLATER. And one more thing guys, ang SPAYLATER ay available lang po siya sa mga selected users. So, paano natin malalaman kung may SPAYLATER tayo? Tara, let's go check our Shopee app. Okay, so punta lang tayo sa Shopee app. And dito sa bandang baba, andito ang SPAYLATER. Okay, so sabi niya, get up to 10,000 pesos. Ito siguro ang maximum na pwede sa Pilipinas. Kasi sa nakita ko sa Malaysia guys is up to 3,000 Malaysian ringgit. So that's about 36,000 pesos pag kinonvert mo siya sa peso. So mas malaki. Pero syempre depende naman yan. Pero sabi kasi sa Shopee, depende din sa user standing at sa spending niya sa Shopee. So pwedeng iba-iba yan. Okay, so activate na natin ang SPAYLATER. After clicking, magsasend siya ng verification code sa registered number mo sa Shopee. Now, after entering it and pressing continue, kailangan natin mag-picture ng government ID. So, may 3 choices tayo. Either UMID, passport, or driver's license. So, sa recording ko guys, nakita niya driver's license ang pinili ko. Then, itatapat lang natin siya sa box para mapicturean. Then, i-detect na niya ang name mo and other details. And then, press continue kung tama. Next ay mag-fill up na tayo ng additional information. Now, kung mapapansin nyo sa application niya, walang tatanungin na sahod. O, diba? Hindi siya magtatanong ng sahod. Kaya masaya, guys. So, hindi siya nagtanong ng sahod. Ang sabi niya ay naka-base lang sa spending mo sa Shopee kung ma-approve ka or I'm not sure. Pero, parang ganun. Kasi hindi siya nagtanong ng sahod, diba? Okay. After entering your details and accepting the terms and conditions, click Next. Ang susunod naman ay ang facial verification. Dito sa step na to, yung mga walang Google Play services na phone, hindi po magpupush through inyong application. Yan. So, let's start facial verification lang. And may mapapagawa lang siya like turn left, turn right, try to nod, and para makuha na yung facial features mo. Okay? After nyan, kung successful, sasabihin na niya na your application is under review. Please expect to hear from us within 24 hours. Yan. Alright.
So, hindi ako nag-antay ng 24 hours, guys. Actually, mga 2 hours lang ata. And then, trinay ko na siyang chinek sa Shopee app. Kasi, hindi ako nakareceive ng text or email. Basta, pumunta lang ako sa Shopee. And then, nakita ko na available na yung aking SPAYLATER. So, meron na siyang 10,000 doon. Ang bilis ng process. Wala pang 24 hours. Nakautang na tayo agad-agad. Nang hindi pa tinanong ang ating sahod. So, para siyang instant 10,000. Tsinung! Ganon. Parang ganon, guys. Pero, syempre, guys, kailangan natin tong bayaran. Para, syempre, makautang ulit tayo. Alright, so, since first time ko din, and di ko pa sure kung paano siya mag-work. So, nag-try ako agad mag-check out or gamitin yung aking SPAYLATER. So, let's go ahead and check how I used my SPAYLATER. Okay, so, nag-try ako mag-check out. Sabi ko lang. So, ito ang video card na trinay kong binili. So, video card siya, guys. And then, check out. So, check out. Then, select payment method. Sa pinakababaan dito ang SPAYLATER na available na 10,000. So, pag-click mo, meron siyang 3 options. Buy now, pay later. Ito yung sa next month mo babayaran sa 5th ng next month. Yung next ay 2 months installment at 3 months installment. Now, pinili ko yung 3 months installment. Then, click confirm. Then, just click place order. So, yung the usual kung paano ka mag-check out. Then, magpapadala siya ulit ng verification code. And, ayan. So, approve na ang ating binili. Then, makikita mo na lang dito sa transaction mo yung mga binili mo. Ayan. So, ganoon lang siya kadali, guys. Okay. Now, paano ang bayad? So, meron siyang cut off every 24th ng buwan. So, itong binili ko ng 25th, papasok siya sa 25th of the month. So, 24th of next month of March na ako magbabayad. So, ang due date ko niyan is April 5th. Yan. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo, guys, paano magbayad, but through the Shopee guide lang from Shopee page. Kasi nga, syempre, next month pa naman tayo magbayad. This coming March pa naman tayo magbabayad. Kasi nga, first time ko din, guys. Alright? Pero ipapakita ko na rin sa inyo yung guide. If still you're interested. Ayan. Alright, so, punta tayo sa Me tab. Then, select SPAYLATER. Tap Pay Now. Tap on the bill that needs to be paid. Then, tap Pay Now. Yan. So, tap on Payment Method, then select and confirm your mode of payment. The payment can be done through Shopee Pay, Payment Center, e-wallet, online payment, using your debit or credit card, or over the counter. And then, tap Pay Now to confirm payment. So, here's the list of available SPAYLATER payment channels. So, meron sa mga e-wallets, meron siyang Shopee Pay, coins.ph, and GCash. So, again, guys, pwede naman po yung marami pang other method na pwede natin gamitin pang bayad sa ating SPAYLATER. Alright, guys. So, gano'n lang siya kadali. As easy as 1, 2, 3. Meron na tayong nautang within a matter of just clicking and showing an ID. Pero guys, syempre, utang to, kailangan natin bayaran, of course. And para magkaroon tayo ng good credit standing. Yan. So, if you have other further questions or clarifications, as always, you can always check or comment down below and I'll do my best na sagutin kayo, guys. Alright? So, you can always check these videos here and of course, subscribe to my channels, guys. And yeah, thank you for watching once again. Again, don't forget to subscribe, like this video, share if you need to. Baka may kakilala kang gustong umutang at pwede kang makisabay. Ayan. So again, thank you for watching once again, guys, and see you on my next video. Bye!